Akala ko mga sa barangay lang po yung ganyan pagkasunod. Diba may libre pong minsan sa barangay. Oo. Ang pogi ni Kuya, oh. Ayan yung mga dumi. Yung ganito. Bigyan niyo ako ng ganito. Luminis ko ano, di ba? Kaya nga. Pasalamat lang tayo sa mga nag-donate sa atin kasi marami tayong mga ganyan. Umayag naman siya. Nagpaalam naman tayo eh. Ha? May aso? May aso daw eh. Dito lang naman tayo eh. Saan? Baka magalit yung ano doon eh, Chris. Nangangagat yung aso na yan? Nangangagat daw yung aso na yan eh. Tay, nangangagat yung aso. Doon na tayo sa kabila oh. Sa sasakyan na yun. Sige, sige. May anak kasi oh. Hintayin lang natin sa kasi doon, bakante doon. Doon na lang tayo sa kabila. Yan. Nagugupitan po natin si Kuya. Kasi doon sa kabila. Sa gilid oh. Salamat. Dito na eh, upuan pala. Ang bait naman ni Kuya Guard. Sige, salamat ah. Balik na lang daw mamaya. Sige, sige, sige. Maganda po yung mga regular. Akala ko mga sa barangay lang po yung ganyan pagkasunod. Diba may libre pong minsan sa barangay. Oo. Kalboy na natin to ha. Para wala nang ano. Nagao yun. Zero ko na po. Ha? Sige, sige. Para ano. Ang init dito eh no? Kaya tayo kung... Kaya nagayon niya pa ako eh. Oo. Ano nangyari dito? Ba't nag-work ko dyan? Dati ako nagko-construction ako. Oo. Nabalian ako. Hindi na ako nakapag. Kaya ako ganyan lang ang trabaho ko. Nahuhulog ako sa dalawang palapang ko. Kaya hindi ko daw ako para
yan. Opo. Tumiga. Sila nakakakuha din ng pagkain. Mamaya kain tayo sa dyan, ano. Saan ba gusto mo kumain? Nakakain ako. Tama na po. Sobra naman po yung rin. Isang muna po. Kaya lang po. Ito, Sa nga ako ito, maano, maayos na. sige, sige, sige. Galing nga sa mga donation ko, marami kasi mag-donate sa akin. Kay Ma'am Jocelyn, kay Ma'am ano yan, Jocelyn Kumbo, taga Paranaque din, nagbibigay sa, nagbigay. Ito nga ako ito. Ang ganda na oh. Short pan. Eh, tama na muna po. Sige, sige. So, mamaligo ka muna. Opo, pagka-ano lang mo. Ito, Ito. sa'yo to. Ito, ikaw na ang bahala nito. Hawakan mo, tingnan natin kung ano yan. Mabenta na po yun. Mayroon akong pagpalit po. Palit mo yan kasi ano yan. Ito ba? Ito, huwag mo ano to. Ito panglakad mo to kasi dyan to, Jordan. Panglakad mo to. Jordan to. Ito, dalawa lang yan. Hindi naman Sige, po okay na na. sa akin yun eh. Ito, Baka may pag-deliver pa kayo naman. okay lang kasi bigay mo lahat to. Ito din. Basta bis-bisa mga lang to. Yan. Ito, ang gusto mo dun pang ito. Puma naman to, maganda to tingnan. Oo, maganda naman yung pang-ano yan sa So kaso lang, maligo ka dapat ito eh. Dumi yun to eh. Opo. Ito, wala ka ba kay surpan ka ba? Kasi na sa'yo to? Sa palagay mo? Sa akin. At least makagala-gala ka sa ano kasi Ayos po talaga po. mga bago po eh. Sige, ikaw na bahala nito ah. Opo. Lagay mo rin. Dito may brief pa, dalawa. Ha? Ayan, maganda na po yan. Kompleto na yan para ano. Marami ako talaga salamat sir. Sige, sige. Talaga ako, hindi ka naman talagang yan. Pupunta ka sa ako doon. Ito, tapon na to. Ito, tapon mo na to. Ito palit ko sa'yo ha. Tapon mo na yan. Sa'yo. Ano ba ito? Pwede ba? Alam mo Pwede yun. matingan. Patingan natin ang laman ito. Ayan, bago po. Ay, bag mo pala. Kung ilang gamit ko sa Ako. kailangan lang mo yung mga gano'n. Yung mga may binigay sa akong pagkain po. Eh, nabenta ko na po yung kalakan ko. Magkano ang kita nyo? Yun nga, binili ko ng pagkain kanina, itlog. Gusto nyo kumain? Bilit na tayo. Bili tayo mga pagkain. Ayos na po ito sa akin. Ngayon naman po, nabigyan ko naman po ako konti po mga Ah, sige, sige. Ito, bigyan na lang kita. Pambili ng pagkain. Eh, saan yung pera ko na, ano? Natatawag ko. Eh, ito po ako binili. Oh, Inalagyan ko lang po ng mahina to bigyan. Bibili po ako pag may barya pa ako. ito, pambili mo ng pagkain. Oh, laki naman po. Sige, okay lang yan. Tapos yung pagkain kayo. Magpahinga muna kayo ngayon, maligo kayo. Huwag muna kayo Punta po ako doon sa ano po. Kaya ko yung taga-Paranaque din talaga po kayo. Magkakita kayo ng po talaga. Huwag ka muna ngayon ano, tawag doon. Kalang malakal. Ito lang muna, mag-rest kayo muna ngayon. Kasi linggo ngayon eh. Maligo muna kayo. At saka magbihis. Ito, pagkain mo. Malegi po. Pwede na. Pwede na yan, sakto na yan. Ha? Tatanggapin po na lang ito. Kuya na. Hindi naman po sana talaga. Wala naman. Ito lang po talaga ano ko. Kaya yan, bigay ko sa'yo yan. Mag-rest ka muna ngayon, tapos maligo ka. May shirt pa ka naman, no? Ay kain ka muna sa labas. Kahit 200. Bukas ka na ng alakal ulit.
Di ba? Para at least, ano din, magpahinga ka ngayong araw. Madami-dami. Basta pag makita kita, dito ka lang naman, di ba? Opo. O, bigyan Hindi, kita. dito na, nakakarating po ako ng, ano, ng Baclaran. Ah, sige. Basta dito lang ako paikot-ikot eh. Kasi naggugupitin ako ng mga homeless. Katulad ko rin. Bibigyan rin kita kasi nga, yun ang nadala ko ngayon eh. Totoo. Naghahanap na ako kasi. Ano talaga. Oo. Ano po ako dyan. Napunta ako doon sa malayo, wala akong makita kaya pumunta ako dito. Sige. Buti ikaw nakita ko ha. Sige, salamat kuya. Sakto na yan ha. Pero pag may pera ako, bumalikan kita. Pero yung mga ibang mga kasama ko ganyan, hindi nyo magaganyan. Oo, okay. Ayan, okay na yan. Isa nga pala sa mga donation ko yan kay Ma'am Jocelyn Combo. Pasalamat tayo kay Ma'am Jocelyn. Kaya natin sa inyo. Kaya yung mga sa akin